Welcome to Durai Park, Baguio City. Ayan. Dito po tayo sa may maraming kabayo. Bili tayo ng isa. Dali natin sa Cebu para meron tayong pabatnan. Oh. Pabatnan ng kabayo. Para sakyan ni Titoy. Oh, ayan. Oh. Oh, hika pa si Badidi, no? Kabayo. Di mahadlok. Si Mama ka, no? Oh. Ito, ang ganda ng kabayo na dito. Tingnan mo ang buhok. Kulay pink. Oh. Yun ang ganda ng mga kabayo dito. May kulay ang mga buhok nila. Tingnan natin. Ayan. Ayan, walang kulay. Natural. Pero ito, pink to. Oh, pink. Yan, brown lang. Saka yan, oh. Pero ito malaki. Oh, mas taas pa sa akin. Ayan, may mga pink na naman, oh. Tingnan, oh. Ang ganda ng buhok nila, oh. Yan. Ito, ang ganda ng kabayo ito. Ito ang kabayo na sinakyan ni Fernando po. Ayun. Dami. Ayan dito. Dami mga magandang kabayo. Parang si Nicki Minaj. Yun. Puti-puti sa kanyang buhok niya. Parang si Nicki Minaj. Dami. Dito po tayo sa may maraming kabayo. Bili tayo ng isa. Dali natin sa Cebu para meron tayong pabatnan. Oh. Pabatnan natin kabayo. Para sakyan ni Titoy. Oh, ayan. Oh. Oh, hika pa si Badidi, no? Kabayo. Di mahadlok. Si Mama ka, no? Oh. Ito, nakatayo. Tape ni Silent. Mga pumanang stay na putukan. Angkas-angkas kami na kontakto na. Hindi makana. Dito sa mga sarili. Dito. Wave, hindi, wave. Delete. Wave. Di lang ko. Guys, sabi na. 167. Jalan. Ada situ angkas open. Delete. Ini seperti putih yang kami lihat. Iren, bye-bye. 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 Bye-bye, Madirin. Bye-bye. Nah, puput. Madirin. Bye-bye. Madirin. Bye-bye. Madirin. Yeay. Bye-bye. Kylie!
Berdiri. Sunod. Bye-bye! Bye-bye! Dagang gamay. Oh. Eh. Pose. Smile, B! Betul, bahagia.